Wala nang intro-intro. Alam naman nating lahat na kapag tubo ng Cebu, sobrang galing sa pangungulam, barang, sumpa, at kung ano-ano ding pamarusa na galing sa kaliwang kaalaman. Paano nalaman ni Aling Daling lahat yan? Nang meron siyang isang tauhan na bigla na lang namaga yung lalamunan mula nung bumili sila sa tindahan nung taga Cebu para tikman ang luto nito. Sa sobrang maga ng lalamunan nun, halos hindi na ito makalunok ng laway at hirap na hirap ito sa pagsasalita. Akala nila simpleng sakit lang yun, kaya dinaan nila sa antibiotic. Kaso lang, sa nagdaang mga araw, palala ito ng palala. Hanggang sa umabot na sa punto na hindi na siya makakilos. Dahil konting kibot lang, sumasakit na kaagad yung lalamunan niya. Hindi na rin ito nakakakain ng maayos. Kailangan pang i-blender yung kakainin nun para malunok niya. Dahil sa sitwasyon ng tauhan niya, isinugod na nila ito sa ospital. May mga binigay na gamot dito na pampawala ng maga. Ang sabi din ng doktor, may infection lang yon sa loob ng lalamunan niya. 1 linggong pag-inom lang ng antibiotic, mawawala na yon. Sinunod nila yung payo. Kaso lang, makalipas ang 1 linggo, yung bukol nun sa lalamunan, nagkaroon pa ng isa pang bukol. Dahil nga gahol sila sa oras, kasi nga may negosyo, hindi yon maharap ni Aling Daling. Kaso lang, nagdideliryo na yung tauhan niya. Bising-busy sila nung araw na yon. Pero itinigil nila ang kanilang pagtitinda. Nagsumbong kasi yung anak ni Aling Daling sa kanya na nangangatog na yung tauhan niya at pilit na nagsasalita ito. Binabanggit niya yung pangalan ni Aling Daling. Sa pagkakatanda ni Aling Daling, Huwebes yon ng hapon. Kasagsagan ng paglabas-masok ng mga customer nila sa tindahan. Nung narinig ni Aling Daling ang sumbong sa kanya ng anak niya, tinimbrihan niya lahat ng tauhan niya na magsasara sila ng maaga. Huwag na munang tumanggap ng customer. Matapos kumain ng mga natitirang customer, sinarado na nila yung tindahan. Pinuntahan ni Aling Daling yung tauhan niyang nakahiga sa sala nila. Pinulsuhan niya muna ito. Normal naman. Nagpakuha ng tubig si Aling Daling sa anak niya. Inusalan niya yon, tapos pinainom niya doon sa tauhan niya. Dito na nalaman ni Aling Daling na hindi pala ordinaryong sakit ang kinakaharap ng tauhan niya, kundi likha ito ng isang barang. Nung pinainom niya kasi ng tubig yun, ang inaasahang reaksyon ni Aling Daling, mahihirapan yung lumunok. Kasi nga, magayong lalamunan niya. Yun kung ordinaryong tubig lang yung ipinainom niya. Pero nung inusalan niya yon ng dasal niya na pangkaliwa, dire-diretso nitong nainom yung tubig. Na tila ba walang sabit sa kanyang lalamunan. Tapos kahit hirap na magsalita yung tauhan niya,
Nagsalita ito ng, "Yung tubig ho, matamis po yung lasa." Kumpirmado. Barang yun. Ito ang mga ibig sabihin ng lasa sa tubig. Ayon kay Aling Daleng, kapag maalat yung tubig, maaaring laman lupa, engkanto, maligno ang nagbibigay pasakit sa tao. Kapag maasim ang tubig, maaaring ligaw na kaluluwa ng yumaong kamag-anak, o Black Lady. Kapag matamis naman, malaki ang tsansa na barang yun. Kapag mapait, ibig sabihin, hinaharang ng gabay mo yung dapat na malalasahan mo. Kapag matamis na parang lasang asukal na, 100% kulam yun. At ang panghuli, kapag wala itong lasa tapos mahirap lunukin, walang gumagambala sa iyong kahit na anong elemento. Para malinaw lang tayo, yan ang mga epekto kapag orasyon sa kaliwa ang gamit. Iba naman ang epekto at iba din ang mga ibig sabihin ng lasa ng tubig kapag orasyon sa kanan ang ginamit mo. Para lang hindi kayo malito at para hindi nyo din ikumpara. Nung nalaman ni Aling Daleng na barang yun, sa isip-isip niya, kung maaga-aga niyang nalaman yun, edi sana unang araw pa lang magaling na kaagad yung tauhan niya. Para hindi siya makita nung iba sa gagawin niya, hiniling niya sa mga tauhan niya na iakyat yon sa kwarto nila at doon niya gagamutin. Sumunod naman yung mga yon at saka abala din yung iba sa pagliligpit sa tindahan. Kaya hindi na nila pinag-isipan si Aling Daleng. Pagkapasok nun sa kwarto, silang dalawa na lang ang nandoon. Yung mga anak niya, pinalabas na muna niya. Ang sabi niya, huwag magpapapasok ng kahit sino sa kwarto nila at wala ring kakatok. Ito na. Tulog yung tauhan ni Aling Daleng nun. Iniikutan niya ito habang meron siyang hawak-hawak na kandila. Nilagyan niya ng marka yung bukol nun sa lalamunan. Konting orasyon. At unti-unti niyang dinidiin yung kandila sa lalamunan nito para lumabas kung anumang uri ng insekto ang nasa loob ng lalamunan ng tauhan niya. Tansya pa ni Aling Daleng, magiging madali lang lahat yun. Pero hindi. Kahit anong diin at kahit anong orasyon ang ginamit niya, nanatiling tulog yung tauhan niya at wala man lang reaksyon sa lahat ng ginagawa niya. Banat ni Aling Daleng, "Aba, magaling kang magtago ah. Sige, tingnan natin." Nilatag niya lahat ng gamit niya sa tabi ng tauhan niya. Sinusubukan niya yon isa-isa. Tinitingnan niya kung ano ba ang gagana sa mga yon. Ang mahirap kasi sa sitwasyon niya, pareho sila ng gamit nung mambabarang. Kaya hindi niya ito masaktan-saktan gamit ang mga dasal niya sa kaliwa. Ultimo yung mga alaga niya, pinalipad na niya para sundan kung saan ang gagaling yung barang. Maging ang mga ito, hindi malaman kung saan ang pinagmumula nun.
Maski pa yung pinaka-inaalagaan niyang demonyo, hindi masundan yon. Tapos nagbibigay pa yon ng mga senyales na meron ding pumoprotektang demonyo doon sa mangbabarang na yun. Ilang minuto nang nasa loob ng kwarto si Aling Daling. Halos lahat ginawa na niya, pero sadyang matindi itong barang na ito. Nang magising yung tauhan niya, bigla itong bumangon sa kama at dumungaw sa bintana. Inilabas niya yung 2 kamay niya at para siyang may inaabot. Hinayaan lang ni Aling Daling yung ginagawa nun. Pinasok niya yung 2 daliri niya sa bibig ng tauhan niya at kinuhaan niya ito ng laway. Matapos yan, inilagay niya yung laway nun sa mga mata niya. Pagmulat ni Aling Daling, dito niya nasaksihan na may 5 nilalang ang nakasuot ng kapang itim at paikot-ikot sa labas ng bahay nila. Malalaki ang mga nilalang na ito na halos kasing laki na din ng demonyong alaga niya. Hindi pala basta-basta yung kinakaharap niyang mambabarang. Malalim din ang kaalaman nito. At isa lang ang sigurado. Kukunin nito ang buhay ng tauhan niya. Kasi nasa paligid na yung mga alaga nun eh. Ibig sabihin, sinusundo na yung kaluluwa ng tauhan niya. Siyempre, hindi papayag si Aling Daling. Nagpakawala din siya ng sarili niyang mga alaga para kahit papaano maharangan yung sinulid na nagkokonekta sa tauhan niya at doon sa mga alaga ng mambabarang. Tinakpa ni Aling Daling yung bibig at mata nung tauhan niya at unti-unti niya itong inatras mula sa bintana. Sumunod naman yon ang maayos sa kanya. May binulong siya sa tenga nito at nawalan yon ng malay. Inihiga ulit ni Aling Daling yung tauhan niya sa kama. Ang sabi niya, "Hindi ko kayo mahuli sa kaliwa, ha? Sige. Ricky, gabayan mo ko." Kinalas lahat ni Aling Daling ang puder niya sa kaliwa. Nilapag niya ang lahat ng gamit niya sa tabi ng bintana. Ginawa niya yan para magsilbi itong selyo. Nung kalas na lahat, binuksan niya ang cabinet ni Ricky at kinuha niya ang lahat ng medalyon nito at yung libreta na dati nilang dinadasal araw-araw. Mabuti na lang kabisado pa rin ni Aling Daling yung ilang dasal sa kanan. Lalo pa yung mga kombate na itinuro sa kanya ni Ricky. Pangpako, pangtigalgal, pangparusa, basta lahat yon pangontra sa kaliwa. At ang pinaka-iniingat-ingatang medalyon ni Ricky noon ay isang 3 pikos na gawa sa dignum. Napakalakas ng karga niyan at subok na rin nila ito dahil ilang mahal na araw na tinapos ni Ricky ang pananampalataya dito. Ultimo pagbaunon sa ilalim ng lupa, ginawa niya din. Tapos ni minsan,
Hindi nila nagamit yon sa kahit na anong kombate. Kaya naman buong buo ang pondo nito kahit pa wala na si Ricky. Nagpuder si Aling Daling gamit ang mga dasal sa kanan. Matapos yan, inilapag niya ang medalyon ni Ricky sa noo ng tauhan niya. Paglapat na paglapat pa lang nun, kahit hindi nakakapagsalita yung tauhan niya, sumigaw ito ng napakalakas. Tapos parang 3 boses ang lumalabas dito habang nagsisisigaw. Sumigaw din si Aling Daling. Ang tanong niya, "Sino kang demonyo ka? Ha? Anong ginagawa mo sa tauhan ko?" Tuloy pa rin sa pagsigaw yun habang umiimpis yung bukol nun sa lalamunan. Nung medyo maliit na lang yung bukol, dito na ito nagsalita. Ang sabi niya, "Alisin mo! Alisin mo yung nasa noo ko, Manang Daling! Maawa ka sa akin!" Nagulat si Aling Daling kasi papaano siyang kilala nun? At saka, Manang Daling? Ang tumatawag lang sa kanya niyan, mga umuutang sa kanya, at yung ibang may negosyo din na katulad ng sa kanya. Tanong agad ni Aling Daling dito, "Sino ka? Bakit kilala mo ako?" Sagot nun sa kanya, "Si Dudong ho. Alisin mo na yan, Manang. Ang hirap." Iniisip ni Aling Daling kung sinong Dudong. Tanong niya ulit, "Dudong? Yung sa tapat nila Balot?" "Oo, Manang. Oo." Tanong ulit ni Aling Daling, "Bakit nyo tinira tong tauhan ko, ha? Plano mo pang patayin?" Sagot ni Dudong, "Ikaw dapat titirahin namin, Manang. Hindi kami makalusot. Aalis na kami. Aalis na kami." Hirap na yung nakasapi sa tauhan niya. Pero alam ni Aling Daling na traidor ang mga barang. Kaya ang ginawa niya, tinapat niya yung libreta sa liwanag na nanggagaling sa bintana. Pumikit siya at hiniling niya na, "Ama, ikaw na ang bahala kung anong magiging kapalaran ng nanakit sa tauhan ko. Kapag binuksan ko ang libretang ito, kung anong pahina ang makikita ko, yun ang gagawin ko sa kanya." Ilang segundo ang lumipas. Binuklat ni Aling Daling yung libreta ni Ricky. At tumapat yun sa pahina ng mga pangkitil. 7 krus, sibat, itak, at apoy. Yan ang pagpipili ang mga dasal ni Aling Daling para wakasan ang buhay nung barang na nakasapi sa tauhan niya. At ang pinili niya, 7 krus. Nagsasalita pa rin yung barang na nasa katawan ng tauhan niya. Panay ang hingi nito ng tawad, pasensya, kesyo aalis na sila doon, hindi na sila manggugulo. Pero buo na ang desisyon ni Aling Daling. Inusal niya yung mga dasal na yon. Pero
Habang inuusal niya paulit-ulit, nakakaramdam siya ng paninikip sa lalamunan niya. Para bang ayaw ipatapos sa kanya. Pero pinilit ni Aling Daleng tapusin yon. Nung natapos na niya, inihip niya yon sa kamay niya at inangat niya ito. Kitang-kita ni Aling Daleng yung reaksyon ng barang. Halos mangiyak-ngiyak ito dahil sa takot. Nang bigla na lang, pinasadahan ni Aling Daleng yung leeg ng tauhan niya. At yung kaninang nagsisisigaw at nagmamakaawa, bigla na lang nawala at tumahimik. Yung pamamaga ng lalamunan ng tauhan niya, nawala. Yung mga ingay, ungol, alulong sa labas ng bintana nila, humupa na rin. Ibig sabihin, namatay nga yung barang kasama ng mga alaga nito. Pagbukas ni Aling Daleng ng pintuan nila, ando doon yung mga anak niya. Hinihintay siya. Inutusan niya yung mga yun na gisingin na yung tauhang nasa loob ng kwarto nila. Nung nagising na nila yon, akala mo walang nangyari. Kinapa-kapa niya yung lalamunan niya. Maski siya nagulat. Konting maga na lang yon. Tapos nakakapagsalita na siya ng maayos. Lahat sila bumaba. Pinag-usapan nila kung ano ang nangyari. Si Aling Daleng, tatawa-tawa lang. Akala mo hindi napasabak. Habang nagkukwentuhan sila, bigla silang napatahimik nung nakarinig sila ng malalakas na sigaw. Iba yung ingay na yon. Parang mga kinakatay. Lumabas silang lahat para tingnan kung ano ang nangyayari. Nakita nila sa kabilang kanto na merong mobil ng barangay at merong isinasakay doon na nasa stretcher at nababalutan ito ng puting kumot. Kumpirmado. Yun si Dudong Bisaya na nakainkwentro ni Aling Daleng. Pinapasok niya ang lahat ng tao sa bahay nila. At ang sabi niya, hayaan na lang, huwag na silang makichismis. Kinaumagahan, nakita nila na nagkakarga ng mga gamit sa truck yung mga nakatira kila Dudong Bisaya. Ibig sabihin lang nun, aalis na sila sa lugar nila Aling Daleng. Pinagmamasdan niya yung mga mukha ng mga yon. Ang emosyon na nararamdaman ni Aling Daleng sa mga kamag-anak ni Dodong Bisaya, halong galit at takot. Kaya naman, pinasundan ito ni Aling Daleng sa dalawang alaga niya para magmanman kung sakaling may gagawin itong ganti sa kanya. Awa naman ng Diyos. Lumipas ang 1 dekada. Wala nang naging balik pa yon. At nakapag-asawa na ulit si Aling Daleng. Nagkaroon siya ulit ng 2 anak dito. Isang babae at yung isa ay si Ronron. Naging normal na din ang takbo ng buhay ni Aling Daleng nun. Lahat ng mga orasyon, libreta, kandila, at kung ano-ano pang ginagamit niya sa pangkulam,
pinagsama-sama na lang niya sa isang baol. At yung mga gamit ni Ricky, nakabaon na sa lupa. Wala namang naging epekto yon sa naging buhay niya. Maliban lang, nung namatay din yung pangalawang asawa niya. Mula nun, hindi na siya nag-asawa pa. Naging masaya at kontento na siya sa 4 niyang anak. Pero paminsan-minsan, nakakakita pa din siya ng mga espiritu, engkanto, duwende, kapre, laman lupa, at kung ano-ano pang elemento. Nakakaramdam na din siya ng takot nun kapag nakakakita siya. Para bang naging normal na yung takbo ng buhay niya. Yung ordinaryong tao siya. Masaya naman siya sa ganon. Wala na siyang hihilingin pa. Pero yung mga pinagdaanan niya sa buhay, masasabi niya talagang hindi pangkaraniwan at hindi talaga kapani-paniwala. Pero ang sabi ni Aling Daling, ibinabahagi ko lang ang naging karanasan ko mula pa nung bata ako. Natutuwa ako at marami sa inyo ang napapasaya ng kwento ng buhay ko. Hanggang dito na lang ang magiging kwento ko. Maraming salamat sa lahat ng nagtiyagang makinig at sumubaybay sa naging takbo ng buhay ko. Masaya na ako ngayon. At sasabihin ko lang sa inyong lahat na hindi na ako isang mangkukulam. Simpleng nanay na lang ako ng 4 kong anak at negosyante. Muli-muli, ako nga pala ang inyong Aling Daling. Okay, opinyon ko sa kwento ni Tita Daling. Grabe naman yung dulo. Nakakalungkot. Parang last na kwento na to ni Tita Daling sa channel natin. Pero alam ko, may mga karanasan pa yan si Tita Daling eh. Pero wala na yung mga ganitong klase na may orasyon, kumbate, yung mga simpleng pakita na lang. Sample dyan yung kwento ko kay Nazareth, yung may title na Butika. Yun, medyo updated yung kwento na yun. Panahong 20s yun eh, sa pagkakatanda ko. Tita Daling, Ron, Tol, maraming salamat sa pagbahagi ng kwento ninyo sa akin, sa amin, sa lahat ng nakikinig. Labis-labis na pagmamahal ang pinakita nila sa inyo. Sana meron pang kasunod. Sana hindi kayo magsawa na magpakwento sa akin ng mga kababalaghan ninyong karanasan. Handa akong ilahad lahat yan para mapakinggan ng mga sumusubaybay sa atin. At request ko lang para sa mga solid fan ni Tita Daling, pwede bang palike ako nitong last video niya at comment kayo ng maraming salamat po, Tita Daling. Nakakalungkot lang talaga. Ang bigat sa puso na merong kwentong nagtapos na naman sa channel ko. Pero wala tayong magagawa eh. Hanggang dito na lang yung kwento. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.